Hello guys, so andito na po ako sa labas ng office. Inaantay ko po yung delivery rider ko ng GoGo Express po. Kasi i-receive ko na po yung aking Sing For You album. Yay! Wala pa naman siya, so kakausapin mo na yun. Char. Kuya guys, bill ko siya na to. Opo, okay lang po. Magkano na po? 360. Salamat po. Po, ingat po tayo. Guys, na-receive ko na. Oh my God. Let's do the unboxing later. Hi guys! Welcome back to my channel. Actually, after 5 hours po, ngayon bubuksan ko na aking Sing For You album. Thank you po sa Sela Corinne Chi na sa Shopee. At ito na po, dumating na po yung aking in-order na album. Nag-book agad yung ano. Guys, buksan ko na. Ito na oh. Time free photo card. Lay. CD. Ito yun. Yeah. Nabarupyangin. Kaso po, sayang po wala ng Korean version kaya Pinatos ko na po yung Chinese version. Basta kuha ko lang siya. Kuha ko si Suhoooo. Lightsaber. Big yun. Thank you po. Meron ako akong bago lang. Ako nung si Suhoooo. Thank you po. Thank you po. Guys.